Balance of Sheets! Third quarter na ho tayo. Ito pong bidyong to ay para ho dun sa mga individuals na exempted ho sa value-added tax at percentage tax at hindi kumikita ng 3 million or in excess of 3 million. Ha, ito po yung ang choice ay 8% lang ang babayaran. Okay? Income tax lang ang babayaran. So, bibigyan ko kayo ng 3 minutes. Third quarter na tayo. At 3 minutes, sorry naman. 3 seconds para kumuha kayo ng 1701Q nyo. Para sabay-sabay tayong mag-fill up. 1, 2, go! So, ang kailangan ho natin ay 1701. So, kung napanood nyo na yung video ko sa first quarter and second quarter, di alam na alam nyo na yung gagawin nyo. Kulay itim ang kulay ng tinta ng ballpen na gagamitin nyo. Yun ang rule. So, mapapansin po nyo dyan, yung for the year, ito is for the year, 2018, tapos e-X nyo yung third quarter, yung amended return, lalagay nyo X, yung number of sheets, 00. Okay. Yung number 8, e-X nyo yung, nakikita nyo, yung business income, 8% IT rate. And yung number 16, e-X nyo naman ito. So, after nyo ma-X yan, ang suggestion ko, yung sa bandang asawa nyo, lagyan nyo na ng 00. Hindi ko nire-recommenda na mag-file ho kayo ng joint. O, katulad ho nito, simula itaas sa spouse hanggang ibaba ay puro 0. Yung para sa inyo as tax filer, ito ho kayo. Ito ay para po sa third quarter. Ayan, nakasulat to. A declaration this quarter. Irrelevant ho sa inyo tong schedule 1. Kaya lalagyan nyo puro 0. Okay. Doon tayo sa relevant. Schedule 2. Sa schedule 2, tinatanong sa number 47, magkano daw income mo? So let us assume naka 700,000 ka. So ilalagay mo diyan yung 700,000. Okay? Add non-operating income, wala ka naman noon, 0. Susunod, total income for the quarter, 700 plus 0 is 700. Number 50, add total income previous quarter. Ayun. So, kukunin mo ngayon yung second quarter mo. Ito yung second quarter natin. Nagawa natin yan, di ba? So, titingnan mo, magkano ba income ko dito sa second quarter, Mr. Maestro? Ayun, tingnan natin. Ayun, 800. Magkano? 850. So, idadagdag natin yung taxable income mo ng second quarter ay 850,000. So, i-add mo ngayon yung 700 plus 850,000, ang total is 1,550,000. Okay, kuha mo? Now, ile-less mo raw yung 250. Hindi na natin siya pwedeng i-less kasi na-less na natin siya nung first quarter. Ayan, ito yung first quarter mo. Kailangan mo lang tingnan, i-verify kung na-less mo talaga. Okay, so mapapansin mo rito sa first quarter, na-less na natin. Ayan, na-less na natin. So, hindi na natin ile-less. So, ano ilalagay ko dito, Mr. Maestro? Definitely, kung na-less mo na, ilalagay mo 0. So, 51 less 0, 1,550,000 less 0, ay dilalagay natin is 1,550,000. Tax due. O magkano tax due? Kukuha tayong calculator. Compute tayo. 1,550 and 000 multiplied by 8%.
Uy, 124,000 yung babayaran mo. Yun yung tax due. Inultiply natin yung 1,550,000 ng 8%. So, dito sa Schedule 2, kailangan nating pilapan. Prior years, 0. Tax payment for the previous quarters, ayun, may binayaran tayong tax payment sa previous quarter. Actually, nagkamali ata ako dito. Creditable tax ko na ilagay. Pero ilalagay natin, magkano binayad natin sa previous quarters? Yun ang tanong. So dito, nagbayad tayo nung second quarter, ang binayaran natin ay 48,000 yung binayaran natin. Pero yung first quarter, nagbayad tayo ng 20,000. So, ang total na binayaran natin is 48,000 plus 20,000. Ang total na binayaran natin ay 68,000. Ayun, nilagay natin. Creditable tax number 57, 0. Creditable tax number 58, creditable tax uli, 0. Tax paid previous return, if amended, wala naman to amended, sabi natin no eh. Foreign tax, hindi tayo foreigner, 0. Other tax, 0. So, sabi dito, i-add daw natin lahat yung 57, yung 57 hanggang sa 61. So, yung total, hanggang 62. Ang total, tinatanong sa 63. So, 68,000 plus 0 is 68,000. Yung penalty, surcharge, and interest, wala naman tayong babayaran dyan. Dilagay mo, 0 lahat. After ma-fill up na natin yan, pupunta na tayo doon sa front page. So, tinatanong sa front page ay tax due. Yung tax due, makukuha mo dun sa number 54. Ayun. Magkano? 124,000. O, dilalagay natin yun. 124,000. Sabi rito, less tax credit. Nahanap yung tax credit mo. Number 27. Saan natin pipikapin, Mr. Maestro? Ayun. Tax credit mo, Schedule 2. Magkano ang total tax credit? 68,000. Ayun, nasa item 63. Lalagay natin dito. Item 63, 68,000. So, 124,000 minus 68,000. $56,000 po yung tax payable natin. Now, add total penalty. E ang total penalty mo dun sa page 2, di ba? 0. O, edi ilalagay mo rito 0. So, 56,000 plus 0 is 56,000. So, aggregate daw. Magkano daw yung total? Okay, 56,000, eto, nasan ba yung ballpen ko? 56,000 at saka i-add mo raw yung zerong nandi dito, so 56,000 din. Yung tax filer, 56,000, at saka yung spouse mo, 0, edi 56,000. Now, ipipill up mo ngayon yung nasa baba. Teka muna, pipirmahan muna natin. Pinirmahan, pak! Tama, kulay blue, de kulay black yung ilalagay mo. So, nilagay ko na lahat NA dahil hindi mo naman kailangan fill upan yan. Kailan ka magbabayad? Sabihin natin November 15, 2018. Magkano babayaran mo, sir? 56,000. Okay? 56,000. 0, 56,000. Yan po yung part 4. Kailangan yung fill upan. Cash po yung binayad. 56,000. Okay. O, huwag nyo kalimutan yung susunod kong video. Sa patreon.com/emilinotmaestro.
Ang topic ho nating susunod, naku, dalawa na lang pala yung topic. Ang susunod na ho natin topic is para ho sa OSD. Yung katulad ko, OSD ho ako. At saka ho yung allowable itemized deduction. First, second, and third quarter po. 1701Q. Share nyo naman itong video sa inyong mga kakaibigan.